Magandang umaga, ito po ang Poll Watch 2022, ang special coverage ng UNTV sa paghahain ng Certificate of Candidacy para sa 2022 national elections. Dumating na rin sa Harbor Garden Tent sa Pasay City si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos para mag-file ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkapangulo sa 2022 elections. At kumuha po tayo ng update mula sa ating kasama na si Nel Maribuhok live. Yes, Nel. Online education, dapat po ang nanay... John, halos magkasabay lamang na pumasok dito sa Harbor Garden Tent Sofitel si dating Senator Bongbong Marcos at ang tandem ni Senator Panfilo Lacson at ni Senator Vicente Sotto III. Kasama ni dating Senator Marcos ang kanyang pamilya, ang dalawang anak at ang kanyang asawa. At kasama rin ni Senator Sotto ang kanyang asawa na si Helen at ang kanyang anak na si Shara Sotto. At sa kasalukuyan ay sabay na pinoproseso ng Commission on Elections ang COC ng dalawa. Yung nasa kaliwa, kung makikita natin, ay nandyan si Senator Panfilo Lacson at ang nasa kanan naman ay si Marcos. At unang natapos ngayon ay si Marcos sa kanyang paghahain ng kanyang COC at papunta na dito sa area ng mga media. No? Si BBM o si dating Senador Marcos ay nag-anunsyo kahapon na siya ay formal natatakbo bilang Pangulo ng bansa. Ilang oras lamang yan nang manumpa siya bilang miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas. Si Bongbong Marcos ay anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos at First Lady na si Imelda Marcos. Naging governor din siya ng Ilocos Norte at kongresista at naging senador bago tumakbo bilang Vice President noong 2016. At noong Setyembre lamang na-nominate siya bilang presidential standard bearer ng kilusang bagong lipunan. Noong 2016, tinalo ni Vice President Leni Robredo itong si Bongbong Marcos at naghahain rin siya ng electoral protest sa Presidential Electoral Tribunal. At early this year lamang ay dinismiss ng Korte Suprema itong protesta na ito ng dating senador. At sa kasalukuyan ay nandun pa rin sa COC o ito katatapos lang ng pagpa-file ng COC ni Senator Lacson at ngayon ay pinoproseso naman ang Certificate of Candidacy ni Senator Sotto bilang pangalawang Pangulo. Kung matatandaan natin, itong si Lacson bago pumasok sa politika ay nagsilbi siya sa Philippine Constabulary at naging hepe rin ng Philippine National Police mula 1999 hanggang 2001. Graduate siya ng PMA, matatag class of 1971. Sa pagpasok sa Senado bilang mambabatas, nakita natin na naging watchdog siya sa pagpapasa ng mga panukalang budget kung saan lagi niyang binubusisi kung mayroon bang pork barrel sa mga proposed budget. Siya rin yung senador na hindi gumagamit ng kanyang Priority Development Assistance Fund or PDAF noon na tinatawag na pork barrel. Na-appoint sa panahon din siya ng Aquino administration. Kung matatandaan natin bilang Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery na nangunguna sa rehabilitation efforts sa mga lugar na naapektuhan ng Super Typhoon Yolanda. Namuno rin siya sa PAOK-TF o Presidential Anti-Organized Crime Task Force sa ilalim ng Estrada Administration. 2004, una siyang tumakbo bilang Pangulo ng bansa laban kay dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo. At ngayon nga ay tatakbo si Lacson sa ilalim ng Partido Reforma
kasama ang kanyang running mate na si Senator Tito Sotto. Papunta na sa podium una si Marcos, pero ngayon ay pipirma muna dito sa pledge dito sa COMELEC, ano, matapos nga yung filing. Abangan natin yung magiging pahayag, yung detalye kung bakit nga tuluyan siyang nagdesisyon na tumakbo bilang Pangulo. May iba't ibang mga grupo na rin na nagsusulong na siya'y tumakbo bilang presidente, at meron din namang mga grupo na tumututol sa kanyang pagtakbo. Sa mga nakalipas ay naiulat rin yung mga posibleng magiging tandem niya, no? Naiulat na posibleng maging tandem din siya ni ni Davao City Mayor Sara Duterte, at sa ngayon hindi rin natin alam kung sino ang kanyang magiging running mate, itong si Bongbong Marcos. At ito, nandito na siya, paakyat na siya dito sa podium, at abangan natin ang kanyang pahayag ni dating Senador morning, Bongbong everyone. Marcos. Pakinggan natin ang kanyang As pahayag. you have just witnessed, I have filed I filed my certificate of candidacy for president just now. So I guess that makes it all official, and so now if you would like to ask any questions, I'll be ready to take a couple of questions. Yes, please. Sir, I'm Tina Panganiban Perez from GMA. Oh yes, of course. Hello. May we know if you have a running mate and if you're fielding a full slate? And also, sir, you're the third aspirant with the family name of Marcos to file for the presidential elections. Yeah. What do you plan to do about the other two candidates, sir? Okay. Well, right now, from the part I filed under Partido Federal ng Pilipinas, and as of now, no one has filed for vice president under PFP. And I'll be very candid with you. The reason why that is that the original plan was for us to adopt PRRD for our vice presidential candidate. Pero sa mga nangyari noong nakaraang Sabado, nagbago lahat ng plano. Kaya't ngayon, nagkukonsulta kami, yung partido, at siyempre lahat ng ating mga ibang kasamahan na kung anong dapat gawin and what do we do now. And so that is where it is. Yung sa Senado naman, we will be providing you with a list of our senatorial candidates in the very near future, within days from now. Kung mapupuno ang yung 12 na punong slate, I cannot say for sure yes, but at the very least, siguro we will field 7, 8, maybe 9 candidates at the very least. Baka mabuo pa nga yung 12. Sorry? Yung dalawang Marcos na nauna na Well, yes, I suppose we will have to see. The COMELEC will have to determine if they are nuisance candidates or if they are true candidates for the upcoming election. The decision or the determination as to what the status is of the other candidates who filed under the name of Marcos will be dependent on, will really be up to COMELEC. So we will leave it to them to decide on how to handle that situation. Sir, clarify ko lang, you won't file, kayo mismo, you won't file for their disqualification? Sorry? Have I filed? No, I mean, sir, kayo mismo, wala po kayong plan to file disqualification against them? Well, not as yet, because tinitignan pa lang namin. Antayin namin siyempre hanggang sa dulo ng filing period
And then we will see what we will have to do. Kasi titignan muna namin kung sino yung nakapag-file, kung sino... well, we'll just have to see the status of all of the names of the people that have come to file. Hindi lang naman sa presidente, pero sa lahat ng ibang position. Then we will decide what to do. Good morning, sir. Dwight De Leon from Rappler. Sir, I would just like to ask, are you able to tell us ano yung pinag-usapan nyo ni Mayor Sara? Were you trying to convince her to be your VP? Or was presidency always the plan for you? Well, we very early on, we talked about it. Yung very much publicized, yung pinuntahan namin siya bago nung birthday niya. We talked about politics but no specifics. And since then, hindi na kami nag-usap sa specifics. Yung mga ganyang klaseng usapan, ikaw mag-presidente, ako mag-vice, ikaw mag-vice, ako mag-president. Wala kaming hindi na umabot yung usapan namin sa ganun. Sir, are you considering Senator Bongo as your VP? Are you considering Senator Bongo as your VP? Paano yun? Bong. Bong to the third power. Baka pwede rin, we'll see. Kaya nga, nagulat, siguro pati kayo, lahat naman tayo, nagulat yung mga pangyayari nung Sabado eh. So we still have to determine what the effects of all of that will be, not only on me, but also the rest of the candidates in our party specifically. Yeah. Ano pong mangyayari doon sa motion for reconsideration ninyo for the VP protest? Is that considered withdrawn with your filing of COC? I believe the Miriam doctrine is when you take your oath that you abandon. Rather, it becomes moot. It becomes moot. The protest becomes moot after the election when you have won your position and you take your oath. And last question, and this is from our reporter covering you. Are you willing to accept more media interviews where you can be asked about your father's martial law? I have never refused any interview on any basis whatsoever. I don't know where that's coming from. When have I refused to answer questions about anything? So if we ask po sana for an interview with you, you would accept? Well, my comment to other people always is, if you have something new to ask me, mahirap naman if we will be having the same conversation I've been having for 35 years. But of course, I do not know where that comes from. I have never turned down an interview. I have never specified the subjects that we have to talk about. Well, sir, we'd just like to ask you about, for instance, your conviction of your mother for 7 counts of graft. You and your siblings were named beneficiaries of 2 illegal foundations. I misunderstood. Not here and now. I'm here for filing. Thank you. Thank you. Hi, sir. Hello, good morning. Los Baños from TV5. Sir, may we know more details about your talk with Mayor Sara Duterte? Why it quote-unquote collapsed? Bakit hindi na napunta There were no talks to collapse. I mean, bakit hindi na po nagdetalye na ikaw yung vice, ikaw yung presidente? Because the favorite sport of Filipinos is politics, and everybody was speculating. But the speculations are not necessarily based in fact. Nakita niyo naman ang galaw ni Mayor Inday, so I think that puts paid to all of those speculations. I mean, bakit po hindi na natuloy yung posible sanang tandem ninyo ni Mayor Sara? Kasi hindi naman siya tumakbo eh. Tapos. Di ba? Okay? Is that Sir, it? one more please. Oh, sige. Are you ready for another fight with VP Lenny if she will run for president? No, I do not have any fight with VP Lenny. I'm running for president. I'm not fighting against anyone. I mean, another round of election, of campaigning, fight meaning laban sa election. I don't. We have Senator Ping is filing as we speak, so it's not going to be that kind of election. Marami kami. Ready kayong maka-face-to-face ulit makasama sa election si VP Lenny? I would not file my certificate of candidacy if I was not ready to campaign, if I was not ready to answer all your questions, and so I am ready to answer your questions. I am ready to campaign, and that's what we're going to do.
Thank you, sir. All right? Yes, sir. Thank you. Sir. Maraming salamat. Sir, There's just one more here. Sir, just one. Yesterday you've mentioned you want to be a unifying leader. And Yes. today you've mentioned you don't want to talk about the same question or the same topic for how many years already. And now how would you like to become a unifying leader when there are still these questions coming around? In my view, those questions have all been answered. So we unify now in the face of the COVID crisis, in the face of the economic crisis. That is what I am talking about when I say a unifying leadership. Yan ang kailangan natin ngayon. At siguro ang hangarin ko, ang layunin ko ay makapagbigay ng tinatawag nga na unifying leadership para magkaisa ang mga Pilipino, harapin natin itong COVID, harapin natin ang pag-ahon at pagbukas ng ating ekonomiya. Yun ang aking layunin. Yun ang ating pangarap para dito sa. That is why I call it a unifying leadership, because it requires leadership at a leadership that unifies the country, does not polarize the country. All right, sir. Thank you. Thank you. Magandang umaga. Naging talumpati ni dating Senator Bongbong Marcos. Sinabi niya na siya ay tatakbo sa ilalim ng Partido Federal. Pero sinabi rin niya na walang maghahain ng bise-presidente sa ilalim rin ng kanyang partido. Sinabi niya na ang original na plano talaga ay i-adapt bilang vice presidential candidate si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero dahil nga dun sa nangyaring development kung saan si Senator Bongo ngayon ang tumatakbong VP at nag-withdraw itong si Pangulong Duterte, ay nag-uusap pa raw ang kanyang mga kapartido kung ano ang susunod na mga mangyayari. Pero sinabi niya within these coming days ay magkakaroon din ng resulta itong sino ang senatorial slates ng kanilang partido. Pero hindi tiyak kung ito ay mapupunuan nga nila yung bilang, pero sabi niya baka 7 to 8 members ang kanilang mailalatag na mga senatoriable. At natanong din dito yung tungkol doon sa naging pag-uusap nila ni Mayor Sara. Sinabi niya na napag-usapan nga nila itong 2022 elections, pero hindi nga nakarating doon sa pag-uusap kung sino nga yung tatayo bilang presidential at vice presidential candidates. At natanong rin kung ikinokonsidera ba niya halimbawa maging katandem itong si Senator Bongo na siya ngayon na tumatayo na pambato ng ruling party na PDP laban Kusiwing. Sabi niya pwede rin naman, at pero nagkaroon nga ng gulatan doon sa naging anunsyo noong Sabado. Kaya sa ngayon, dinidetermina pa nila yung usapan na ito kung posible, yung tandem nga nila ni Senator Bongo bilang VP niya. At sabi niya, siya ay handa para mangampanya bilang Pangulo. At yung tungkol dun sa sinabi niya rin kahapon na siya yung magsisilbing unifying leader. Sabi niya, sa ngayon, sa gitna ng pandemya, kailangan natin ng isang unifying leadership na pagkakaisa ng mga Pilipino sa gitna ng pandemya. Pakinggan naman natin ang magiging talumpati naman ni Senator Panfilo Lacson na tatakbo bilang Pangulo rin. Kakayahan, katapatan, katapangan. Mga katangi ang taglay ng Lacson Sotto tandem na layuning maibalik ang tiwala ng mga mamamayan sa ating pamahalaan. Kahit minsan, hindi tumanggap ng suhol kapalit ng serbisyo publiko, nananatiling walang bahid ng korupsyon, ang siya naming gagamiting pinakamabisang armas upang buwagin ang mga sindikato sa loob at sa labas man ng gobyerno. Kung ipagkakaloob ng Diyos na ang Lacson Sotto tandem ang mapipiling mamuno, isang disiplinadong burokrasya ang pairalin, kabilang na ang maayos na paggastos ng pambansang budget upang makaabot ang biyaya at kaunlaran
sa mga liblib na lugar ng bansa. Marapat lamang na mauna ang kapakanan ng higit na kararaming Pilipino. Taos-puso kong iniaalay ang huling yugto ng aking paglilingkod sa ating inambayan, sa aking mga namayapang magulang na siya nagmulat at gumabay sa aming magkakapatid na kahit kapos sa yaman at salat sa buhay ay tuwinang tagubilin nila, ay hindi dapat maging hadlang ang kahirapan sa pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga kapuspalad. Ang tama ay paglalaban, ang mali ay lalabanan. Isang personal na kredo na aking sinusunod na pamantayan sa mahabang panahon ng aking panunungkulan bilang isang sundalo ng sandatang lakas ng Pilipinas, isang alagad ng batas at hepe ng pambansang pulisya, presidential assistant ng dating Pangulong Benigno Aquino III at senador ng Republika. Panahon na upang maipanumbalik ang dignidad at respeto sa sarili ng bawat Pilipino sa loob at labas ng ating bansa. Kapag ang namumuno ay matino at nirerespeto, panalo ang pangkaraniwang Pilipino. Maraming salamat po. Patnubayan tayong lahat ng Diyos. Thank you. Between Senator Lacson and I are 42 years of legislation, which we firmly believe holds an excellent track record. We offer ourselves now to the people to hold the reins of the executive department. We have been churning legislation after legislation. There is much to be desired of how it is being executed. And we believe that if we hold the reins of the executive department, we will be able to execute it well. We know the ills, we know the solution. Balance the budget reform, bring the money to the people, enhance the fight versus illegal drugs by more emphasis on demand reduction strategy, and victory can only be achieved through God's grace. We choose to trust Him every step of the way. Thank you very much. Diyan ka na pa. Sige. Oo. Ito, pwede naman natin yun. Hintayin natin yung Senator Ping magiging muna. Hi, Q&A sir. sa... Hello. Mayan po. Hello. Yeah. Senator Mayan. Ping, hello po. Ako, isa lang po sa akin, yung sa latest Pulse Asia lang, Senator, medyo malayo pa tayo doon sa top 3, top 5, ganyan. How do you plan po to increase your numbers, not just in surveys, pero at least palakasin pa po yung inyo pong kandidatura? Yeah, as we speak, no, yung aming grassroots recruitment sa organization nasa full swing, ano. Alam ni Tito Sen yan, katunayan siya, alam mo, parang pinagpala talaga ng langit. Parang ngayon pa lang sigurado na pwede na magdeklara na vice-presidente ang aking katandem, ang aking partner. Kaya ngayon pa lang kinukongratulate ko na. Sabi ko lang sa kanya, huwag mo akong pabayaan. The grassroots will will strengthen your... Yes, grassroots. Candidacy. Full swing actually. Yung organization, yung recruitment, and nilalahad namin doon kung ano yung aming magagawa, ano. Kung kami pagbibigyan
na mamuno sa susunod na 6 na taon yung aming plataforma, yung aming programa na kung saan in-encapsulate namin sa maiksing pananalita namin ni Senate President Sotto. Okay. Isang tanong lang din po ako kay SP naman po. SP, what happened to the unity talks? Tama po, would you confirm nagkaroon pa ng last ditch effort nung weekend and then it collapsed? What happened po? I think you will just have to take that statement of Senator Drilon na hindi kami walang napagkasunduan. The ideas that were brought out during those talks were the same ideas actually that Senator Lacson proposed 2 or 3 months ago, which was rejected. So that's it. So wala na pong pag-asa yung unity talks. Anyway, you already filed your COC, SP. Tama po ba? Yes. Unity, it's always there. We should be unified with the Filipino people. Di ba? Sa amin kasi, we have already started our organizations nationwide. We already set up. We have our 3 political parties cooperating with each other. We might even have another political party joining our cooperative move for clean, honest, orderly elections. So it's written already. But, SP, sorry, last na po. But as far as unity, having one united opposition front, wala na po yun, as far as you're concerned. Oh yes. We've always said naman before, di ba? We don't want to identify ourselves on any side of the fence. We'd rather be on the side of the Filipino people. Salamat po. Saksihan natin ang paghahain ng kandidatura kanina ni dating Senator Bongbong Marcos at ang tandem ni Senators Lacson at ni Sotto. Kanina sa naging talumpati ni Senator Lacson, sinabi nga niya na ang kanilang iaalay bilang running mate ay ang laban sa korupsyon at ang sandalan nila na panlaban dito sa kanilang ginagawang itong kanilang plataforma, no. Sinabi niya na yung disiplinadong burokrasya, maayos na paggastos ng pambansang budget ang kanilang isusulong na dapat mapakinabangan din ng mga nasa liblib na lugar. Iniaalay nila ito sa kanilang mga taga-suporta sa mga Pilipino at nagpasalamat din sa kanyang pamilya at binalikan niya yung kanyang mga naging trabaho noon sa panahon din ni dating Pangulong Benigno Aquino. At si Sotto naman, sinabi niya na doon sa 40 years na kanilang isinerbisyo bilang mambabatas ay iniaalok nila ang kanilang serbisyo sa ehekutibo. Nagpapatuloy itong pagtatanong ng mga kawani ng media kay Sotto at Lacson. At patuloy tayong mag-aantabay sa ilan pang mga maghahain ng kanilang kandidatura ngayong araw at hanggang sa huling araw ng filing ng COC at CONA sa Biyernes. Balik sa iyo dyan, Joanne. Yes, patuloy kaming makikibalita sa iyo para sa iba pang mga update. Maraming salamat, Nel Maribuhok, live na nag-uulat mula sa Pasay City. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang mga balita, maaari po kayong bumisita sa aming website, ang untvweb.com. Ang UNTV ay kaisa ng taong bayan sa paghahatid ng mga mahalagang balita at impormasyon, lalo na ngayong nalalapit na eleksyon. Kaya naman manatili po kayong nakatutok para sa mga pinakabagong pangyayari sa isinasagawang filing ng Certificate of Candidacy sa UNTV Special Coverage para sa Poll Watch 2022. Ako po si Joanne Nano at dito sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Magandang umaga.